Magano ka? Buong pay glass. Ay, labat. Kuya mo. Kaya ano? Sago mo pala. Ang dadya. Bang. Bang. Lao. Kumili si Kuya ng vape. Ang dami daw Kuya ito di ay balik daw. Wala mo tapos ito na pa. Lao. 1.5. 1 baht lang balik. Hindi namin alam kung saan lalagyan ng battery niya. Single baht din. Oo. Pikita na eh. Sa silong. Silong tanggap ko naman mo. Ganyan yung sa akin? Hindi nga sa silong. Ganyan yung sa akin. Kasi bago. Wala din. Ay, ganda naman yan. Yung sa battery niya nga, ang inaano namin. Bigis yan, no? Pwede ba? Hindi. Sige po.